Gulat kayo, no? So yun, what's up mga angkol? Bali, magandang araw po sa atin lahat. May papalabas naman tayo na panibagong video hinggil sa maintenance ng CVT ng NMAX or any automatic na mga motorcycle. Hinggil po dito sa paglilinis ng sakto or tamang paraan. Ginagawa ko po ito mga angkol every 10,000 mileage or before touring, as in touring na malayuan, yung tigda 2 araw na biyahe. So sa mga beginners po, kung hindi nyo alam kung paano maglinis ng tama ng CVT, malamang may makukuha po kayong aral ng dito. Sa mga pro naman, if ever na may mali akong steps na nagawa, huwag kayo maghiya mag-comment din sa baba. So stay tuned na mga angkol, papakita ko po sa inyo kung ano ang gagamitin tsaka paano gawain. So alright mga angkol, ito po yung tools na gagamitin natin. Ito nga pala yung ito po yung impact drill. Yan, swabe, bago. Test muna natin. Yun. Okay. So ang kasunod naman is martilyo. Bakit may martilyo? Makikita nyo po mamaya. Tapos tubo na extension para po partner dito sa basic na pangtanggal ng pulley kung wala kayong impact drill. So partner po yan. So yung pinakatubo na po. Tapos itong tawag dito na ratchet, may reverse. So ito yung gagamitin natin kung wala kayong tawag nito power tools. Yan. Kung wala kayong impact drill, ito yung gagamitin natin para matanggal yung pulley tsaka bell. Okay? Kasunod po is socket na 24mm para po sa clutch bell pagtanggal. Tapos ito po yung pangtanggal ng nut doon sa clutch lining para matanggal natin yung spring. Ito po yung star screw mga angkol, yung malaki para doon sa cover ng crankcase. Tapos brush mamaya para sa panghugas natin sa gasolina. Flat screw, magagamit din natin yan. So ratchet na maliit, ito po yung extension ng ratchet para doon sa mga 8mm na bolts. Ito po yung socket na 8 tsaka 10mm para doon sa, tsaka ito na po yung extension para sa socket dito. Yan. So yan po yung mga gagamitin natin na tools mga angkol ha. So bubuksan muna natin yung crankcase ng NMAX. Sorry, it's DJ. You can get some. Sorry, it's DJ. You can get some.
DJ. You can get some. Sorry ass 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 DJ. You can get some.
ass DJ. You can get some.